classmate natin yung mga may chain, lahat natawag. Hindi, Swiss knife, lahat mabibigyan pa. Okay, lahat po mabibigyan. After this, irarapol na natin yung grand draw. Ay, hindi muna. Wala muna. O, sige, para walang alis. Okay. Roda pictures. Okay. So, bago matatapos, natin tatawagin yung major. Sa susunod na rin natin, mas masaya pa rin kung gagawin natin. Okay. Ang ngayon tatawagin din naman ng kapitang sound. Tingnan konti. Tingnan ng konti yung sound. Okay. Ito ang bibigay sa atin na Swiss knife, courtesy of the class. Courtesy of the class 75. Okay. Galing po ito sa ating mundo. At regaluhin natin ang ating mga sarili. Okay? para masaya. Okay? Tatawagin natin. Mirna Gala. Siyempre, mauna siya. Palakpakan. First arrival. Dapat may pwede ito. Si Pina Reyes. Second arrival. Ito, galing pa ng Manila. Pangatlo, June Villamorel. Okay? Hindi. Roda Manalang. Walang wave yan. Walang wave. Ang ganda. Remedios Medina. Kunin mo. May kotak dito. Kukotakin ka. Ricarte Rihine. Wait. Swiss knife. Aida Bermudez. Miss Aida. Rosalina Medina. Alma Antonio Pagabaw.